today's video, gagawa tayo ng 20 pesos slime! So, ayan. Ang gagamitin natin ay glue na tigil 8 pesos at Ariel na tigil 12 pesos. At ang Ariel ay gagamitin natin bilang activator! So, let's get started! So, open natin yung white glue. It's milk. Whoa. What is that? Tapos maglagay na tayo ng activator. Open na natin. Yup. It's pink. Let's agitate. So, ayan, konti-konti na lang nabubuo. Tapos, yung kulay ng Ariel ay humahalo dun sa kulay sa white glue. Wow! Kaya nagiging light pink. Naglagay na ako ng Ariel sa kamay ko para hindi siya masyadong madikit sa kamay. Oh, it's very soft. It looks like a marshmallow. It's very, very soft. Uh-oh. I can fix this. A few moments later. It's time to play! Hi. It's very, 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 very soft. Uh-oh. Hindi masyadong kita yung pink. It's very, very light. So, ayan guys, di ba madali naman gumawa ng slime? At kung meron naman kayong stock ng Ariel sa bahay nyo, glue na lang ang bibili nyo. Dahil nakita nyo kanina na konti lang ang Ariel na ginamit ko sa slime na to. So, that's the end of the video. And if you like this video, please like, share, and subscribe! See you in my next vlog. Bye-bye!